Pinaigting po ng Mangaldan Municipal Police Station ang pagpapatupad ng Oplan Sita sa Barangay Anolid, Mangaldan. Kasunod ito ng kampanya ng Philippine National Police para sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan sa kalsada. Sa operasyon, sinuri ng mga pulis ang mga lisensya at rehistro ng mga sasakyan at motorsiklo. Ilang motorista ang nabigyan ng tiket matapos lumabag sa lokal na ordinansa. Mahigpit ding binabantayan ng mga otoridad ang paggamit ng malalakas na muffler at ng pagbiyahe ng mga riding in tandem na walang kaukulang dokumento. Nagpaalala naman ang pulisya sa mga motorista na laging magdala ng kumpletong dokumento, lisensya at magsuot ng tamang helmet upang maiwasan ang anumang sakuna at parusa. IFM News. IFM News. IFM News.